Yo, what's up? Yo, my name is PJ and welcome to my channel. And in today's video, it's another episode of our, alam niyo na to, Lazada unboxing. Anyway, yung i-unbox natin, actually this came from overseas pa and ngayon ko lang siya i-unbox, di ba? So it took maybe around mga medyo matagal pag overseas kasi around mga 10 days siguro bago siya dumating dito. And itong item na ito, for a closer look, alam niyo ba kung ano to? Iyon, di ba? This is something very useful. Ito yung ginagamit dito sa ating Poco X3. Yan. So, alam niyo na kung ano to. This is a casing for your Poco X3. Ito daw kasi yung the best daw to na casing for the Poco X3 according dun sa aking brother. Actually, yung brother ko yung nag-introduce sa akin ito. Sabi niya kasi na ito daw yung magandang casing for the Poco X3. Yung free, itong free ng Poco X3, if pansin nyo, medyo bulky kasi siya. Tatanggalin natin. Free. Ito yung free na jelly case. If pansin nyo, medyo bulky talaga siya. And hindi siya ganun ka aesthetic, kumbaga. Hindi siya ganun ka ganda tignan. And yun, may chance pa na yung mga cellphone hindi nyo na alam because actually yung mga cellphone, they all look the same. Pag naka-line up na yung mga cellphone, pag titignan nyo, saan ba yung akin dyan, di ba? So, with the help of this, ito na siya. Itong mga casing na ito, mas ma-identify natin kung nasaan yung cellphone natin. Ito na. Actually, tatlo yung binili ko. This is for the iPhone. Ito, bibigay ko to. Kanino kaya yon? Ito yung sa Realme 6 Pro ko. May Realme 6 Pro. And ito yung hinihintay natin. Yung sa Poco X3. So, this is from Lazada. Nabili ko lang siya for just 117 pesos. And may sale ngayon sa Lazada. Yung 6/6 sale. So, abangan nyo yun. Baka mas lower pa yung price niya. So, ito, titingnan na natin. Bubuksan na natin kung gaano ba kaganda tong casing na to. So, this is Lenu. So, kung gusto niyo yung ganito na casing then, yan, you can check sa description ko down below. May link dyan. And yan, directly mapupunta na kayo doon sa store na nabilhan ko na itong Lenu. So, ito siya, Lenu. Yan. So, ito na yung casing natin. Yan. For a closer look. Yan, di ba? Napakaganda. Napaka-simple but elegant, di ba? Mahilig kasi ako sa color black. Ayan, di ba? So, kung pansin nyo, yun, di ba? Maganda yung ano niya, may matte siya na design. Yung nakaganda dito. Ito talaga yung nagustuhan ko, yung matte na design na finish niya, di ba? And very soft and flexible, di ba? As you can see, soft and lightweight. Di ba yun yung gusto natin sa mga ating casing is yung lightweight lang. Because yung honestly, yung cellphone, yung Poco X3 is medyo mabigat na siya. So, pag yung original pa na casing, mabigat din. So, yun, doble na yung bigat niya. But this time, eto, ikakabit na natin siya sa ating Poco X3. So, this is a full cover na casing. Yun, di ba maganda? Yun nga, yung flexible siya. And, yun, maganda sa kamay. Yun yung nakaganda dito. Is maganda sa kamay. Ito, ipapasok na natin. Yun. Fit na fit. Yan. There you go. There you go, di ba? Lalo ng poging-pogi yung ating Poco X3 with this casing. Yun. Yun. Napakaganda. So, yung design niya, as you can see, yung sa camera niya, may protection din siya. So, yun yung nagustuhan ko din dito because, yun, protected yung camera nyo. Full cover siya. Diba? Full cover and lightweight and maganda sa kamay, diba? Pag hawak natin, yung comfortable feels, nandun siya. And shockproof din to, yung edges niya, as you can see. Makakapal yung edges niya. Definitely shockproof. Yun, subukan natin. Ginagawa mo! Yun, and ano pa yung nagandahan natin dito is, yun, yung design, yung overall look niya. Yung feel niya, diba? Pag hawak nyo sa kamay nyo, napakaganda, di ba? Lalo siya naging chuy-chuy kung sa Bisaya pa, chuy-chuy siya tanawon. Yan. And yung sa likod niya, di ba? Mukha siyang ano talaga, matte design, carbon fiber. Yun. Design niya, yung carbon fiber. Hindi lang siya pang sasakyan, di ba? Pag sinabing carbon fiber, if pansin nyo, may mga kotse na ganito yung design. Especially yung mga Batman, yung mga Batmobile.
Yan yung ginagamit, di ba? Ayos. So, yung sa likod nyo din, ito, may heat sink protection din daw to. Yan, kita nyo to. This is the heat sink. If pansin nyo kasi pag nag-gaming kayo, lalo na if heavy duty na yung mga gaming na piniplay nyo, for example, Mobile Legends or Call of Duty, yun, pag very heavy, minsan umiinit yung cellphone natin, but eto daw, may heat sink protection siya. So, yun, medyo may cooling effect siya, kumbaga, doon sa ating cellphone. So, susubukan natin mamaya. Magpe-play tayo ng game if ever, yun, may heat sink nga siya. I think may heat sink siya. So, to ensure na protected yung phone natin kahit nag-gaming tayo. Ayan. So, ito lang yung nabili ko. Ito lang yung video natin for today. In-unbox natin ito ating casing for our Poco X3. May iba't ibang casing din sila for your unit. Ito, i-check na din natin. This is for the Realme 6 Pro. Ayan. So, yung casing ng Realme 6 Pro ko, yung original pa din niya, yung jelly case, kagaya nito pa din. So, naisipan ko, but why not? Why not bilhan ko din? It's only 120 pesos and ganito na yung design niya. Magaan lang, yun, magaan, comfortable sa kamay, maganda hawakan, smooth yung design, di ba? Maganda. Chuy-chuy, and yun yan, yung may heat sink. Totoo kaya yun? I think totoo naman. Yun. The ultimate experience, yun. Autofocus, and then yung yung protection niya din sa camera. So yun. And they also have, if iPhone users din naman kayo, mostly kasi sa iPhone mamahalin yung mga casing niya, di ba? But yun, hindi kailangan mahal, di ba? May mga casing na magaganda kagaya nito, di ba? Wow, look at that. Ganda yung finish niya. Di ba? Classy and elegant tignan yung design niya, di ba? Wow. Yun, di ba? Mapapalingon talaga kayo pag gamit yung casing na ganito. So, kahit iPhone, 100 plus din to, 117, 120. So, yun, i-check nyo yung official store niya sa Lazada, yung Lenu official store. Madami kayong casing na mapagpipilian doon, di ba? For your Poco X3, for your Realme, kung mga Xiaomi na cellphone, itong iPhone, they also have it. So, yun. Pili lang kayo. Yan. So overall, I think this is a good buy if naghahanap kayo ng casing na affordable, yung design niya maganda, and may protection yung camera nyo. Yun. So dito na kayo sa Lenu na mga casing. Yun, i-check yung description ko down below. Yun, so that you can go to the official store kung saan ko ito nabilhan. So yun lang yung video natin for today. Yun. Madami tayong panibagong casing. Yun. So, my name again is PJ. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe kayo, hit the like button, comment down below. Yun, mag-usap tayo, magkumustahan tayo. So, hi, hello. Hi, hello. So, yun, thank you. Yun lang yung video natin. Madami pa tayong upcoming videos. May i-unbox pa tayo pala na yung Poco X3 na pang gaming. Yun, susubukan natin mamaya kung how it looks, how it feels, di ba? So, yun lang yung video natin for today. Thank you for watching and I'll see you again next time.